Tag-ulan na naman po, at kung ganitong tag-ulan, marami po ang nakakaranas sa atin ng mga ubo, sipon, lagnat, sore throat, o nahihirapang lumunok dahil namamaga ang tonsils. Sa hapong ito, i-discuss ko po sa inyo kung ano yung mga pwede nyo pong gawin sa bahay ninyo kung may mga simptomas ho kayong ganyan. Kasi karamihan ho ng mga pasyente natin ngayon nahihirapang lumuwas papunta sa doktor nila dahil kailangan pa po ng travel pass, etc. At yung ibang mga bayan po naka-lockdown pa. So ano ba yung mga pwede ninyong gawin sa inyong bahay? Ako po si Dr. Irma Antonio Pilar, isa po akong internist endocrinologist. So, i-discuss ko ho sa inyo ngayon kung ano yung 13 na pwedeng gawin ninyo sa bahay ninyo para madaling gumaling ang ubo sipon ninyo or maibsan yung inflammation or pamamaga ng lalamunan ninyo. Ang i-discuss ko ho ay tungkol ho ito sa common cold and cough. Ibang usapan po kung ang simptomas ninyo ay dahil po sa COVID, no? So, number 1 po na remedy is yung tinatawag ho natin na ginger tea. Ang ginger is luya lang yan. So, pwede mong tagtarin yan, tapos ilaga mo, and then yung tubig pwede mong inumin, no? Ang sabi doon, it helps in drying, running, and dripping nose, yung mga sinisipon, and pinapabilis daw po niya yung recovery from common colds. So, number 1 po yan, yung common na hinahalo-halo natin sa mga sinigang natin, yung luya, pwede po yan. Pangalawa ho, yung mixture ng lemon, cinnamon, at saka honey. Ang gagawin nyo ho doon, yung 1/2 na spoon ng honey, lalagyan nyo ho ng konting lemon, add a few drops of lemon, at saka pinch of cinnamon. Yung cinnamon po, karaniwan nabibili po yan sa mga grocery store. Pero kung wala ho tayong lemon, pwede naman ho yung tawag dito, yung calamansi, pwede naman po yon. Itong honey po, karamihan ng mga nabasa ko, it involves talaga yung honey na nakakatulong talaga siya sa pag-ibsan ng symptoms ng common cold. Ano ba yung meron kasi dito sa honey? Actually, pinag-aralan na po yan. Marami na pong na-publish na studies, katulad nung isa, yung sa Journal of Pediatric Clinic of America, kung saan pinag-aralan nila yung mga bata na more than 2 years old and above, na pag binigyan nila ng 2 teaspoon na honey sa gabi, mas nakakatulog yung bata at hindi masyadong ubo ng ubo. Kaya nga sinasabi nila na ang honey daw ay cough suppressant o yung para hindi siya ubo ng ubo, nakaka-suppress daw ng ubo ang honey. Pangatlo po, ito yung laging sinasabi sa atin ng parents natin, na uminom tayo ng maligamgam na tubig at uminom tayo ng maraming tubig, no? Lukewarm water. Karaniwan nakakagalitan ka ng parents mo kung iinom ka ng mga malamig na tubig or ice cream kapag may ubo sipon ka, di ba? So, if you drink lukewarm water, it helps in fighting against the common cold, cough, and sore throat. Kasi itong lukewarm water na to, yung maligamgam na tubig, it reduces inflammation in the throat. Ibig sabihin, yung pamamaga po sa lalamunan nyo ay naiibsan. At syempre, pag uminom ka ng tubig, na-hydrate yung katawan mo. Uminom ho tayo ng maraming tubig. Pang-apat po, yung nakita ko po na research ko po sa sa Indian household po, pinaghahalo po nila ang turmeric at milk. Yung turmeric, imimix nila doon sa warm na milk. Alam niyo ba kasi na ang turmeric, it has very strong antioxidant, no? Hindi lang po actually sa cough colds ginagamit ang turmeric, pero marami pong mga diseases na nakakatulong po ang turmeric. Yun. It helps in sa sleeping at saka faster recovery ng mga patient na may cough and colds, no? Panglima po, ang gagawin ninyo, ginagawa natin ito at saka advice ko din ito sa mga pasyente ko kapag may ubo sipon, may tonsil, yung mag-gargle ng salt and water. Salt water, parang tubig, maligamgam, lagyan mo ng asin, tapos magmumog ka. So, pag ginawa mo yun,
parang nasususi yung lalamunan mo, it reduces yung inflammation ng lalamunan mo. And then, pang-anim po, ito na naman, honey, lime juice, at saka warm water. Paghahalu-haluin mo yun. Actually, hindi lang naman yung sa lemon, pati yung mga calamansi juice. Calamansi juice, pwede yon. Honey, calamansi juice, tsaka warm water. Kasi, it improves yung digestion, at saka it improves daw yung circulation. And if you add honey to lukewarm water, it's the best solution in controlling cough and cold. So, maganda ho talaga yung ginagawa noon sa atin nung mga bata kami. Tinitimplahan kami ng calamansi juice, maligamgam na tubig, pero at saka honey, kung may honey, no? Yun. So, meron din pala talagang evidence talaga yung mga ginagawa ng mga bata tayo. Kasi ako noon, yun nga, calamansi juice, at saka yung ginger. Yan. And then, pang-pito, yung ginger and salt naman ito. Sabi dito, you cut the ginger into small pieces and add salt. Tapos parang ngumunguyain mo. Ang naranasan ko lang kasi yung ginger, ninunguya yung ginger. And true enough talaga, nakakasus talaga ng lalamunan ng ginger. No? Pang-walo na pwede ninyong gawin, uminom ng carrot juice. No? Actually, this is an uncommon home remedy, pero this is great, parang remedy siya to fight common cold and cough. Sabi nila, it relieves the cough and colds, ang carrot juice. Kasi ang carrot naman, it is parang strong antioxidant din ang carrot. So, pwede kayong uminom ng carrot juice para pang-paboost ng resistensya ninyo. Pang-siyam, yung mga essential oils, yung ginagamitan siya ng diffuser, tapos nilalagyan mo ng essential oils katulad ng mga cinnamon, peppermint, lemon, eucalyptus, thyme. So, maglagay ka ng essential oil doon sa diffuser, tapos parang lalanghapin mo yon. So, it can provide relief sa common cold. Pang-sampo, hindi nyo alam to, pineapple juice. Na? Ang pineapple juice, syempre, rich in vitamin C yan. You can mix 1 tablespoon of honey. So, honey na naman. Ihahalo mo sa half cup of warm pineapple juice. So, pwede kang mag-blender siguro ng pineapple and then lagyan mo ng honey. Tapos, dapat warm siya. Hindi siya yung malamig na pineapple juice. And then, pang-11, syempre, vitamin C, no? There are evidences actually that suggest that taking vitamin C rich food like lemon, oranges, grapefruit, they are effective sa paglaban ng common colds, no? Kasi 'di ba, alam naman din natin talaga na ang vitamin C pang-paboost yan ng immune system, nakakatulong yan sa pag-build ng resistensya ng katawan, ang vitamin C. Pang-12, yung zinc, no? Actually, usong-uso ngayon yung sodium ascorbate with zinc. Ang zinc pala, kasi nakakatulong din siya to boost the immunity that can reduce the symptoms of cold and even piniprevent daw you from falling sick. So, ano ba yung mga pagkain na mayaman sa zinc? Yung mga pagkain na mayaman sa zinc, yung mga oysters, meat, chicken, dark chocolate, sunflower seed, yan. Mayaman sa zinc. Pero actually, may mga, nabibili naman ng mga vitamins na sodium ascorbate or vitamin C with zinc, ganyan. Pwede rin naman yon. At yung panghuli po, menthol. And ang menthol po, di ba naalala niyo po ng mga bata tayo, nilalagyan ho tayo ng mentholated na parang rubbing, yung rubbing sa dibdib, sa likod, mentholated po. It can help reduce the symptoms of cold and it contains parang pain relief, pwede yung steam, pwedeng inhalation, yung mentholated po. So, yan po yung mga pwedeng home remedies for common cough and cold. Pero pinaka-importante po talaga, mag-iingat po tayo. No? Mag-iingat po tayo. Palakasin po natin ang immune system natin. Kumain po tayo ng mga masustansyang pagkain. So,
Yun lang po ang mga home remedies na share ko po sa inyo ngayon. And I would appreciate it very much kung mag-like po kayo dun sa page ko, Irma Antonio Pilar MD, at mag-subscribe po kayo dun sa YouTube channel ko, Irma Antonio Pilar MD. Thank you very much and God bless.